Kamusta mga kalakbay? Andito pa rin tayo ngayon sa lungsod ng Maynila, ang arabal ng Quiapo o mas kilala nating Quiapo. Alam ba ninyo na ang Quiapo ay itinalaga ng mga Fransiskanong pare noong taong 1574? At nung sakupin ni Limahong ang Quiapo at sinunog ang pansamantalang simbahan o bisitas nito, muling itinatag ng mga Pransiskano ang simbahan noong 1588 at itinalaga bilang patron ng Quiapo si San Juan Bautista. Tama, si San Juan Bautista. Pero, bakit nga ba may Nazareno dito sa Quiapo? Dito sa Quiapo, merong dinarayo ang maraming tao. Ano pa ba nga yun? Kundi ang mahal na poong Jesus Nazareno. Alam ba ninyo na ang mahal na poong Jesus Nazareno o ang imahe niya ay dumating sa ating bansa noong 1606 sakay ng isang galyon galing Mexico? Sinasabing ang imahe ng mahal na poong Jesus Nazareno ay idinambana sa simbahan ng Bagong Bayan o mas kilala nating Luneta. Dahil palaging nasisira ng lindol at mga sakuna ang simbahan sa Bagong Bayan, napagdesisyonan ng mga Agustino Recoletos na nagdala sa imahe ng poong Jesus Nazareno na idambana ang imahen sa loob ng simbahan ng San Nicolas sa loob ng Intramuros. At dahil sa lumalaking mga deboto at mananampalataya na namimintuho sa poong Jesus Nazareno, napagdesisyonan ng mga Agustino Recoletos na magregalo ng isa pang imahen sa simbahan ng Quiapo o sa bayan ng Quiapo. Taong 1787, dumating ang imahen ng mahal na poong Jesus Nazareno sa simbahan ng Quiapo. At tuwing Enero 9, ipinagdiriwan ang kapistahan ng paglilipat mula sa simbahan ng San Nicolas sa Intramuros patungo sa simbahan ng Quiapo. Noong panahon ng ikalawang digmaan, pandaigdigan, ang imahe ng poong Jesus Nazareno na mas matanda ay nasunog dahil nga sa giyera. Kaya ang imahe ng poong Jesus Nazareno na pangmasa ay nailigtas at pansamantalang naitago. At magpahanggang sa ngayon, ipinagdiriwang ng ating mga kababayan at ng milyong-milyong Pilipino tuwing Enero 9 ang kapistahan ng paglilipat ng mapaghimalang imahen ng mahal na poong Jesus Nazareno. Okay guys, andito tayo ngayon sa Globe Lumpia. Ito ang pinakasikat na lumpiang sariwa sa buong Quiapo, Manila. At I'm so happy that nakabalik ulit ako dito. So, actually, palagi kami bumibili ng lumpia dito ng mom ko. So, guys, eto siya. So, tingnan niyo yung mga prices. And look how they prepare lumpia. Pupunta naman tayo ngayon sa bilihan ng kopya, which is one of the oldest kopya factory here in the Philippines. Okay? So, since nandito tayo sa Quiapo, of course, hindi kompleto kung hindi tayo pumunta sa mga kilalang kainan o bilihan ng pagkain dito sa Quiapo. Siyempre, dito matatagpuan ang isa sa pinakamatandang kopya factory sa buong Pilipinas, which is ang Kopya Factory. And alam mo niyo, ito ay one of my favorite kopya and favorite din ng mommy ko. So, at least, andito ako ngayon para pakita sa inyo bakit nga ba espesyal ang kanilang kopya for a very, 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 very long time. Okay. So, andito tayo ngayon
So, ayan. So, ayun si Ate Carol. She is the owner, the daughter's owner of the Jhon-Erries Hobya Factory. So, Ate Carol, what makes your hobya special for a very long time? Yun, so like she mentioned, it's traditionally baked in oven. So, hindi siya like yung wooden. So yun, wood and charcoal. So that's why it's so special. And they're doing it, they're not changing the recipe kung ano yung simulan sa pot, still the same. So, kaya yung lasa niya, hindi siya nagbabago. Actually, tawag ito, I don't know why it's so special. It's not just like any other hobya here in the Philippines. Hindi siya super lambot, hindi rin siya sobrang tigas. It's perfectly right. As in, lahat tamang-tama ang timpla. So, ito yung mga pinangregalo namin sa mga relatives namin sa ibang bansa. That's why we always go by here and buy hobya. So, yun. That's why Market dito sa Quiapo, Maynila ay isa sa mga pinakamatatanda at pinakanaunang palengke dito sa lungsod ng Maynila. Ang Quinta Market ay itinatag noong 1851, magkaedad ng Divisoria. At tinawag itong Quinta Market and Fishport dahil nung unang panahon, ang mga kalakal ng mga sinaunang Pilipino ay ibinababa dito sa Quinta. Kaya ang mga taga-Quiapo dito namimili. So, katulad ng mga isda at mga seafoods. That's why Quinta Market is one of the historical markets of Old Manila. Ang Quiapo din ay kilalang old downtown of Manila. At syempre, dito sa Quinta Market, na isa sa pinakasinaunang pamilihan sa Maynila at kilalang pamilihan din dito sa Quiapo. Of course, matatagpuan din dito ang mga masasarap o sinaunang pagkain. At syempre, sino bang hindi makakakilala sa napakasarap na palabok dito sa Quiapo? And I guess, sa Maynila na rin. Sino pa ba kundi ang nag-iisang reyna? Si Jolly Dada. Halika! Okay guys, nandito pa rin tayo sa Quinta Market. Siyempre, kapag nasa Quinta Market, pupunta tayo sa isa sa pinakakilala dito sa Quinta Market. Of course, ang napakasarap na palabok. And we are so honored because we are with the queen o ang reyna ng palabok. None other than Ate Dada. So, Ate Dada, hello po. Hello. Ayun. So, Ate Dada, pakikwento, anong taon nagsimula itong palabok na to? Since 1940, sa mga nununo pa namin, napunta sa lola ko, punta sa mother ko, bago sa amin magkakapatid. Okay. Ngayon, since napunta sa inyo magkakapatid, mukhang sa inyo po na mana or sa kamay po ninyo pinalad na mapunta ang sikretong ito. Oo. May sikreto po ba ang palabok na to? Wala. Wala. Pagmamahal. Okay, pagmamahal. Ang sikreto ng palabok. Pero it's a good thing na since 1940s, hindi nagbago ang lasa ng palabok na ito. Wala naman dapat baguhin eh. As is. So, ibig sabihin, mula sa simula hanggang Ngayon, katapusan, ganyan. Hanggang sa ngayon. Hanggang sa ngayon. So, naniniwala kayo na ang pagkain pinapanatili at ginagawang tradisyon. Siyempre, nakagawian ng mga matatanda hanggang sa ngayon.
Yes, correct. So dahil nga binabalik-balikan kayo, sa palagay ninyo, ano po ba ang sikreto ng pagbabalik-balik ng mga customers ninyo? Katulad ko, simula pagkabata, we are, I'm Ati Dada's customer. Mommy ko buhay pa, customer na niya. So ano ba sikreto? Meron ba talaga? Ako makakapagsabi nun. Bakit kayo bumabalik-balik? Correct. Oo nga, hindi ko rin alam eh. Pero kasi every time I go here and every time I eat palabok, parang walang kasing pantay ng palabok na ginagawa mo. Ewan ko lang. Ayun. So guys, tulad na sinabi ko, every time na mapapadpad kayo dito sa Quiapo at sa Quinta Market, of course, if you want to taste the best palabok in Manila, of course, no other place than the Quinta Market. And just look for Jolly Dada. Dito sa Quiapo, Manila, mga kalakbay, matatagpuan nyo rin ang isa sa mga pinakamagagandang mosque. Ito ay tinaguri ang Manila Golden Mosque o mas kilalang Masjid Al-Dahab. Ito ay itinatag noong 1976 para sa ating mga kapatid na mga Muslim dito sa Maynila. Dito din sa Quiapo, matatagpuan ang isa sa mga successful stories ng ating bansa. Ano ba yon? Siyempre, ang Shoe Mart o mas kilala nating SM. Dito, itinayo noong 1958 ang SM na sino pa ba? Kundi si Mr. Henry C. At alam na ba ninyo na dito rin sa Quiapo, noong panahon ng ating Pangulong Ferdinand Marcos, ay itinalaga na lugar ng mga Filipino handicrafts kung saan ibinebenta ang mga gawa o produktong yari, gawa at may pagmamalaking Pilipino talaga. Sa patuloy nating pag-iikot dito sa distrito ng Quiapo, alam ba ninyo na ang Quiapo noong unang panahon ay lugar ng mga mayayaman? At ang mga bahay dito ay naglalakihang mga mansyon. At isa sa mga stand-out na mansyon, of course, ang Ocampo Pagoda Mansion. Tinayo ito ang bahay noong 1936 up to 1941. At sinasabing ang Pagoda Mansion na to ay pansamantalang naging tahanan din ng mga Pilipino noong panahon ng ikalawang digmaang pandaigdigan. Kaya ang Pagoda Mansion ay masasabing ating kayamanang pangkultura nating mga Pilipino dahil sa angking kasaysayan ng mansyon o tahanang ito. Dito sa Quiapo, Maynila, may matatagpo ang isang tahanang makasaysayan, ang Bahay Nakpil Bautista na itinayo noong 1914 na pagmamayari ni Don Ariston Bautista at Doña Petra Nakpil. Sinasabing dito nanirahan si Dr. Bautista na nakaimbento ng gamot sa kolera. Ito ay itinayo ng isa sa mga kilalang arkitekto noong panahong iyon na si Mr. Arcadio Arellano. Andito tayo ngayon sa Calle San Sebastian o mas kilala ngayong Hidalgo Street. Alam ba ninyo noong unang panahon, ang lugar na to ay tinaguri ang Forbes Park o tahanan o lugar ng mga mayayamang pamilya. At hanggang ngayon, makalipas ang ilang taon, makikita pa rin natin ang ganda ng Calle San Sebastian dahil mababanaag pa rin natin ang mga naglalakihang mansyon na nakakalungkot man isipin, ang iba ay napabayaan. So, tara at pasyalan natin ang Calle San Sebastian.
kay sarap mabuhay sa ilalim ng nag-iisang mundong makulay. Sayaw, sayaw, sumasayaw ang langit, kay raming dahilan upang magdiwang. Tayo ay pinag-isa ng langit, lupa, kalikasan at kultura. Hello! Hi! Everyone, so we are now at the Tagabawa Christian School here in Astorga, Santa Cruz, Davao del Sur, and we will be witnessing the culture of the Bagobo Tagabawa tribe. So you'll be learning a lot of things here about the culture, the colorful culture of Bagobo Tagabawa. So enjoy and have a nice day. The Bagobo mostly occupy the lower slope of Mount Apo, extending from Upper Digos in the south to Talobo and Tugbok in the north, and to Baguio in Upper Carinan on the northwest slope. Sumasayaw ang langit habang lupa'y umaawi. Sayaw, sayaw, sumasayaw ang langit, kay raming dahilan upang magdiwang. Tayo ay pinag-isa ng langit, lupa, kalikasan at kultura. In view of their proximity to the Christian settlements since Spanish times, they are the tribe most integrated with Christian society. Sige salam, bagobo ka jud. Upang magdiwang, tayo ay pinag-isa. May buntag. Bantay ha? Hindi rin dito makikita ka masikbale doon. Aduton Japos kandin, adi ay madigasan lang. Digasan lang. Mga agtor ng ko dagos kandan kay pabali. Oo. Mag-bless off. Bless ka! Oh, hello. Sila ma'am oh. Oh, di ay. Oh, sige, bless ha. Lang sana sila ginana kay learn ko na sila nga matigulang ang tigkaron kay basik mo na niya. The Bagobo Tagabawa are known as the most elaborately dressed of Davao tribes. Maada dutong matulos dutong kalangit, sunod kay durog pasalamat manama ni takna kasalamni. Dayo de, kadaywanan de, nakuna, tumaktas namin nga nilawi ni, kanumaan ka mga katanadi de, mga estudyante, katog, ginugmaan de, espilaan ka Polytechnic College, di ni Cadigo City. Sunod ay ginawaan ni mga gabata, na sunod nagdurog, pasalamat ka mga tribo, Tinikbang Barangay Astorga, kadumaan ka ni mga parents, teachers, hasta mga estudyante na sunod pagsik kaligaran ka mga kaluluwan sa tribo. Nagkuhan sa po ang kaugalingon. And I'm a proud Tagabawa from Santa Cruz, Davao del Sur. Akong mama is a pure-blooded of Bagobo Tagabawa. Mga duhay lungsod nga side. Sa story natin, nakauban ako rin siya during sa Tangguguan Festival. Isa ko sa musician sa Kulintang. Bagobo Kulintang. And ito na ko siya na-meet kay
And isa po siya sa nagtabang sa translate atong kanta nga agpasalamat kay Nutut Manama. The Bagobos are without doubt the most handsomely dressed aborigines of the Philippines. Their clothing is made from abaca fiber, which they weave themselves, and decorated with embroidery, applique, or designs in shells, discs, and beads. Antique materials of Tagabawa tribe are displayed inside the museum, like Tagabawa accessories, dress, and musical instruments. Ang sayaw nabatay gugma sa pagkapot sa ato ang sayaw. Then ikaduha, unsa ang inyong tumong ngano kana man inyong isayaw, unsa kay kahulugan? The Tanggugu or Tangguguan dance is performed in every celebration of Bagobo Tagabawa tribe, especially in Thanksgiving and praising the Manama. It is accompanied with a drum beat and agong or kulintang. Ano naman tingin? Ablihan ka no mugit pa sa ima didto, mutanaw lang na silang mga bintana, di pa na makasulod sa ilang balay gawas kung panidan ka sa ilaha. So relax lang, basig ningon ta nga lahiya sa mga tribo diri, no? So lahi pud na sila kay pangtigulang gid na sila. Then bantayan nato ang ato ang words, ayaw og sulti og mapamalikas kay bisag unsa nang ilang pamalikas may bawaan nila. Then ayaw og pagsulti nga kamo lang duha kay pasabutan na gilibak nimo sila. Oo, bantayan jud na ninyo. Then kung magstorya ang mga tigulang imong pagganyan ni ma'am, maminaw lang ta. So ang ako lang ikadalit sa inyo madi kay mapud. Lord, magato sila nga naa jud sila yung ganing desire Ginoo nga lahi na pud ilang matan-aw dinhi sa paligid. So dalaygon ka sa walay katapusan dili ginawa ka mo naman jud sa inyo. Na.
Mao ni si Madigar Mapon. Oo, so ni si Dato Arsenio apelido Buat. No, usa ni siya ka kumbaga architect. So he's very good playing the instruments, then musician, then singer. Kini pong agong po sa karaan dito. Kanang agong. Panang dito na ngunaan nga agtapok ang balay. Panang dito na idato. Mamamatay mo nang manang ibunal na parang na idato ang matay. Tanang silingan ang dato di na sila di na adtuon. Isig atin na sa pan kinadatuan. Makaduma ng agong nga kuan mo mayong hindi kuan ba. Pahibaw nga ang dato is bayungon. Adis kagat patay na. Igo kadad aglabang tirang patubo kami ikuno. Pero siya di sa ating oras niya. Di kami pamulati. Anda siya manalangin, anda siya pabuhi kami, patubo kami. Anak ko, hello. Ningsalag dedutut madiu. Tok man amadangat tut langit. Tutun ka langit. Di danggaw maduget. Kita kidutut langit. Di danggaw maduget. Kita kidutut langit. Lutunta emak deh manama bagandin pagpasalamat deh tak tuuk ginawa di kami astakun agkosi di klangun. Sayang ang mga gamit nga ibaligya lang. Ang gamit pati kaning mga gamit pwede ra na nimo sa una ilisag tinapa, tabako. Pero nabutang sa ko ang punto pag human ako eskwela. Gipangpalit nako ang tanang ilang mabutang. Gipanguha nako kung anuman. Gusto nako nga ang tanang mga gamit naa sa kuha. So that's why kanang gitawag nato og mga butang sa mga karaan nagpabiling diri sa kuha karon. Adi ay Sila nga kasukan. Kuha ka kakukuka maggas. adi ay. Pero nda ni basta. Okay lang. Kulang bawas ito. Salamat na po. Dili ka pala no. Tribe, and I hope that your learning will not be an end today, but you can apply that after your graduation whenever God will give you the resources na makatabang sa tribo, ihatag yun ninyo kayo kini ang i-design sa inyo. So thank you sa mga teacher ninyo. I know that you are so well equipped now to expose to the world of reality. Sayaw, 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 Hungduan in Ifugao is one of my favorite places in the whole country. It's so true to its origins and is a national gem that I hope won't change. Every year, 3 rituals take place to mark the end of the rice harvest and the beginning of a new cycle. The Baki, the Inum, and finally, the Punuk, or collectively known as the Hua.
I was in Maguindanao, and to make it to the Punuk in time, we drove 5 hours from Cotabato City to Davao, flew to Manila, slept 5 hours, took a plane to Kauai and Isabela, and finally drove the 4 hours up north. Currently on the road to Banawe. It's just gonna be a lot of this going up. A total of 18 hours to reach our destination. After 5 hours in the car, lots of landslides, fog. It was quite scary to actually drive and just people kind of like running through the street. We finally arrived here at the Banawe Hotel, where we'll be spending the night. So we're too late, obviously, to make the drinking ritual, which happened this afternoon, and that usually goes on till just very early in the night. And then so we're just gonna have dinner, chill. It's been a long day of traveling, and sleep early so that tomorrow we can wake up early and finally just experience the Punuk. Good morning. All right, so it's about 6 a.m. here at the Banawe Hotel, and finally the weather is looking great. So yeah, I can show you a quick drone shot of the view I was lucky enough to wake up to. Beautiful. The province of Ifugao in the north of the Philippines is known for its UNESCO heritage rice terraces that run through the Cordilleras mountain range. From the most famous ones in Banawe to some that remain quite remote, this province was one of the only ones that was barely affected by colonization and maintains until this day a strong indigenous culture. The Igorot is a group of about 20 different tribes that inhabit these mountainous areas. Each of them have their own roots and belief systems. The Ifugao are one of these tribes. We missed out on it, but the baki is when an animal is usually sacrificed and inspected to determine whether the offering is good enough for the gods. This is then followed by the inum, where rice wine in jars are shared among prayers and chants before the sun falls and everyone gets ready for the punuk the next day. So this is where the rice wine that we had is made in these big vats right here. And it's beautiful. It's like a delicious sweeter sake. I actually don't understand why they don't produce that, because people would definitely buy that. And I'm surrounded by all the red rice that they've picked, so dry red rice. And it smells so good. The Mumbaki, the ritual specialist, sat under the albang or rice granary, chanting and praying to the native gods, before inviting us to partake in rice wine, chicken, and the pig stomach from the night before. So we were told that we all get a little bit of food and some rice wine. These areas are dominated by a rice economy. Those who own multiple rice fields are the Kad-Angyan. From this group, the largest landowner, the Dumapag, is designated and given the responsibility to lead all rituals. As the Mumbaki finished off his last prayers, the newly designated Dumapag sat quietly, making sure everything was being done properly. I was lucky enough to sit next to her for a little bit and squeeze in some questions before the rest of the day unfolded. Okay, ritual is done. Prayer over the food is done. Now we're just walking in between the rice terraces. I swear this is probably one of the most surreal experiences when you get to walk in between rice terraces, because it's just so beautiful and it's so breathtaking. I mean, look at everything that's around me. It's gorgeous. So we're heading down to the meeting where the two rivers kind of converge, and that's where the 3 different barangays will meet. So they'll make lots of noise, and it's basically supposed to be like a challenge, and then they get down to the river, and that's where they do the punuk, or the tug of war. The more we walk, the more we see other people going down. So everyone here that lives in all these different houses, they all know that's happening today. So everyone coming down from all the houses on the hills, we're all going towards the river. Sometimes these passageways get a little narrow. The gray sky blanketed the terraces, resembling large foreboding staircases for the gods. It was a game of patience at first, and all the spectators just looked to the hills, knowing to search for specks of red at a distance.
Slowly, a glowing line of embers appears, barely distinguishable. 3 tribes descend from the hills, chanting at the top of their lungs, waving leaves and branches, towards where the Hapao River converges with one of its tributaries. All 3 are now together, Hapao, Baang, and Nungulunan. So as you can see, it's about to start. All 3 tribes are here. They're all taunting each other. It's a good time. A tug-of-war then ensues in the middle of the river using the pakid, intertwined saplings of the atoba tree, connected to the other tribes with a kinaag, a ring-shaped class of sorts. Men and women take part, encouraged by the playful taunts of opposing barangays. Even our own Secretary of Tourism teamed up with the Dumapag and friends to take part in this tradition. Right in the middle of everything. After a winner is declared, the human-shaped kinaag is thrown into the river, to be taken downstream by the currents, letting other villages know that the harvest in this area has come to an end. This is one of the few remaining non-commercialized rituals we have left, and you can tell that the people do it for themselves, not those of us watching from the sidelines. I've picked rice before, and it's a back-breaking, difficult mental and physical profession, which is probably not helped by the temperamental weather we have nowadays. This is a moment for all the farmers to reconnect with their way of life, their history, to laugh the season's adversities away, and reinvigorate everyone for the upcoming cycle. I'm so happy that I was able to observe it this year. It really truly felt like a privilege. So at the end of the tug-of-war, there are various kind of like small competitions going on. They even vote on the best kind of bark that was used for the tug-of-war, and then at the end of it, the barangay that wins gets prize money, which is really cool. The festivities are pretty much done. People are about to eat some crazy looking red rice that we had this morning that was absolutely delicious also. And then there was some pork out there as well. It's going to be a huge feast and good times. Unfortunately, we have to head back to Manila.